Yung alimasag mo, te, magkano yan dito? Ito, 150. 150. So yan po yung presyo, no? 150 sa mga presyohan dito ng mga alimasag. Ito yung mga pangkamaron na masarap iluto sa mantika, no? Lagyan nyo lang po ng harina. Yung ganyan 50 pesos, te, no? Kaya 50 pesos po yung isang takal na ganyang kadami. Ate, salamat po, thank you. Wala talagang limango. So ito po yung 100 pesos at mga 50 pesos na mga tumpukan po ng mga hipon. Yan po yung mga maliliit na sugpo, no? Tawilis o tunsoy o isdang lapad na nandirito sa latagan na tumpukan ay 50 pesos, no? Pati mga kabase, mga lapis. Ganyan yung mga latag nila ng mga tumpukan, no? Meron din mga alakaak na bentahan din dito. Nauna ko na niya itong saging. Hindi ko alam may nauna niya sa sagingan. 100 pesos na mga tumpukan, no? Dito sa mga latagan nila ng mga pusit. 200 yan kay baga. 200 pesos ang per kilo. Magkakabumbahan. Ayun. 260 na lang. Nagkakabagsakan ng mga 260 na lang kilo. presyo, no? 160 na lang po, kanina 200 pesos. Ayan po ay 130, 140. Mga kauragon, kamusta na kayo? At presyo, no? 320 sa per kilo ng mga ipon at tumpukan ay 100 pesos. Sa presyo nito, at 240 sa mga per kilo, no? Ang ganda. Fresh na mga isda at napakasarap sa sinigang nito. Kano kilo ng dalaga? Isa lang, uy. 180 na lang. 180. So, presyo po ng dalagang. Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-a-update ng kanilang mga latag, no? So aalamin natin yung mga presyo o sisilipin natin kung may pagbabago po ba o wala. At yung mga latag, kung may nadagdag ba ng mga ibang kalakal na mga seafood dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Yung alimasag mo, te, magkano yan dito? Ito, 150. 150. So yan po yung presyo, no? 150 sa mga presyohan dito ng mga alimasag. Ito yung mga pangkamaron na masarap iluto sa mantika, no? Lagyan nyo lang po ng harina. Yung ganyan 50 pesos, te, no? Kaya 50 pesos po yung isang takal na ganyang kadami. Ate, salamat po, thank you. Wala talagang limango. So ito po yung 100 pesos at mga 50 pesos na mga tumpukan po ng mga hipon. Yan po yung mga maliliit na sugpo, no? Tapos mga seashell na inyong makikita rito na kanilang mga bentahan at tatagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Pati mga paros po natin ay 160 per kilo at 50 pesos. Alright, punta na tayo dito sa mga latag nila ng mga isda. Dito. Bagong salta. Kumain mo na. Kasi mo na naiyaw. So yan naman yung mga kada piraso ng mga bangus. Sandaan, makasama. So mga ganun. Magkano galong ko ngayon, Pogi? Ano na yung 50? Ito 50 pesos, 200 pesos per kilo. At may 100 pesos din, no? Dito ako kahapon eh. Dito ako kahapon. Tatago. So 50 pesos at 200 pesos mga per kilo ng mga galunggong na latag po rito. At may mga kitang banak. Salamat, Pogi. Yan yung mga banak kitang, no? Na masarap ipaksiw. Tapos mga latag na espada dorado. At mga isdang lapu-lapu.
Boss Warley, magkano lapu-lapu mo ngayon? 240 sa mga espada. 320. Yan po yung mga update natin sa kanya mga per kilo ng mga isda, no? Boss Warley, salamat. Thank you. At mga kada piraso ng mga bentahan din dito ng mga bangus. Ito yung mga bangus natin, 100 pesos isang piraso, 120, 130, 140 at 150 yung mga kada piraso ng mga latag dito ng mga bangus na inyong mabibili, no? So mura pa rin ang mga presyo ng kada piraso ng kanilang bentahan ng mga bangus dito sa Malabon Fish Market. At mga 50 pesos na mga tumpukan, galunggong. At meron din pong 140, 150 sa mga kada piraso ng mga bangus na kanilang bentahan dito, no? Dito yung mga tumpukan ng mga dalagang bukid, may 50 pesos at mga pusit, 100 pesos sa mga latagan ng mga isdang tumpukan at pusit tumpukan. At dito yung mga bentahan naman ng mga tawilis o tunsoy o isdang lapad na nandirito sa latagan na tumpukan ay 50 pesos, no? Pati mga kabase. At sapsap na 50 pesos mga tumpukan na yan, no? Mga lapis. Ganyan yung mga latag nila ng mga tumpukan, no? Meron din mga alak-aak na bentahan din dito. Yan, makakapagpangat ka na sa halagang 50 pesos. Ay may pangulam na ang iyong pamilya, no? At mga tamban din na kanilang latag dito. So yung mga kilo dito ng hipon ay 300 pesos. Ayun, no, yung mga presyohan po ng 100 pesos at 50 pesos sa mga tumpukan po rito. Ipon mi, Sapsap at mga banak. Hindi nga. Hi muna isa. So 50 pesos tumpukan ng mga galunggong at may mga latag din po dito ng mga banak, kabase. At tumpok din po ng mga bitbit na pang meatballs, no? At ang presyo po ng mga galunggong natin dito ay 200 pesos per kilo. Alumahan ganun din po. Presyo ay 200 pesos, matambaka. Nauna ko na niya to saging. Ang mga presyo dito ng mga latag ng pusit kalawang ay 250 per kilo. Mga pang adobo na pusit kalawang. At latag naman dito may tumpukan din po sila, no, sa halagang 100 pesos. Ayan, no. 100 pesos na mga tumpukan, no, dito sa mga latagan nila ng mga pusit. At mga galunggong natin dito ay 100 pesos at may 50 pesos din sa mga tumpukan. Alright, yan na yung mga pinapasadahan natin ng mga latag nila dito sa Malabon Fish Market. Ang kanilang mga benta ng mga galunggong sa halagang 50 pesos at 100 pesos, no? Kuya Nestor, good morning sa'yo. Shout out. Magkano ngayon per kilo po ng mga gulyasan yung malulutong? Ano na, 200 yan ha, kay baga. 200 pesos ang per kilo. Magkakabumbahan. Ayun. 260 na lang. Nagkakabagsakan ng 160 mga na lang kilo. presyo, no? 160 na lang po, kanina 200 160. pesos na per Oo. kilo. Ngayon ay 200 pesos. Ngayon, 160 na lang. Ay, di man ni may ba't presyo, di ba pareha Opo, tama po yun. Hindi po pare-pares po talaga yung mga presyo ng ating mga 300 bentahan. Di pwede nga
Gumba. Oo. Isda. Sumasabay lang tayo sa Agos na mga presyuhan dito sa Malabon. Presyo. Agos. Oo, naglalaro talaga, no? Oh, pag mahal, mahal gos. Pag mura, Mura. Yan ang mga presyuhan isda. Okay, Nestor, salamat po. Thank you po. Salamat po. Thank you. Alright, yun po yung update natin sa mga latag ni Kuya Nestor, no? 160 na lang po ang kanyang mga bentahan ng mga isdang gulyasan. So, ito yung mga presyo, no? 50 pesos sa mga tumpukan ng mga galunggong. Ayan, no? Yan yung mga bentahan nila, no? Dalawa 150 na binibigay yung mga galunggong. At presyo dito ng mga gulyasan natin ay 180 yung mga per kilo. Ganyan ang mga presyo ng isda na ating binabaybay dito, no? At dito naman yung mga presyo ng mga alumahan ay 200 pesos ang per kilo. Dati yung mga presyohan nito nagkakahalaga lang ng 100 pesos per kilo. Ngayon, palong-palo sa 200 pesos, no? Dahil tumaas na nga ang mga presyohan ng isda dito sa Malabon. At sa Market 3 ay mataas din ang demand ng mga kada banyera, no? At ito yung mga presyo ng mga bangus. Shoutout sa mga uragon dyan. Ayan po ay 130, 140. Mga kauragon, kamusta na kayo? At presyo, no, 320 sa per kilo ng mga hipon at tumpukan ay 100 pesos. At presyo dito ng pusit, 320. Sarap yung adobo. Adobo sa toyo? Oo. Yung toyo ng ano, pwede ilagay. Adobo sa patis? Alright, so dito naman tayo sa mga latag ng mga gulay ni Gandara sa Malabon Fish Market. So update natin yung mga presyo ng kanyang mga binibenta sa ating mga kababayan, no? Update natin yung mga presyo. So dito yung mga presyo ng mga kamati ay 20 pesos. So shoutout sa iyo, Gandara. Sino naman nag-aalaga ng mga anak mo? Ayun, kapatid na nag-aalaga ng kanyang anak. Ayun, balik sa dati. Dati malaki yan, ngayon maliit na. So update natin yung mga presyo, Gandara, ng iyong mga gulay. Magkano ngayon yung presyo ng patatas natin? 100 pesos per kilo. Eh, yung mga carrot natin? Carrots 120. 120 repolyo. Repolyo 50. Ayun ang mga per kilo, no? Ang ating luya, Luya 160 per kilo. So ito, yung mga latag na mga nakatali, 10 pesos dito. Eh, yung kangkong na naiba, magkano yung kangkong? 20 pesos yung mga kangkong natin dito, no? So yun yung mga latag dito ni Gandara sa Malabon Fish Market. Salamat, Gandara, shoutout uli. Shoutout sa mga followers natin dyan. Ayun. Okay, thank you. At dito naman tayo sa kanyang asawa, kay Gion naman tayo mag-update. Magkano sili ngayon, Gion? 100 pesos per kilo, sili pula. Eh sa mga sibuyas natin, magkano per kilo? 80 pesos per kilo. Eh yung mga pechay natin, magkano yan? 10 piso, no? 10 pesos. O yung kamatis, magkano? 40 kilo. 40 kilo. So may mga latag din sila dito ng mga cauliflower.
Cauliflower magkano? Ayun, 80 pesos po yung per kilo, no? So, yun po yung ating update sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market sa mga bentahan po ng mga gulay. Giyon, salamat ha. Thank you. Alright, so abante pa tayo dito at mag-update pa tayo sa mga latagan ng mga isda na ating lalakaran dito o madadaan sa kanilang pwestuhan, no? So, wala yung nagtitinda dito si nanay, yung mga pakbit niya, ayan. So, hindi natin alam at maitanong kung magkano ang presyo ng mga pakbit niya rito. Alright, so diretso na tayo dito sa mga lugar kung saan ay mga latagan din ng mga seafood dito sa Malabon Fish Market. Yan yung mga 20 pesos na mga latagan po dito ng mga gulay. Shout out, good morning. Yan, no, mga 20-20 na mga nakabalot na mga gulay. Alright, dito may mga tamban po, no, na mga lataga, fresh tamban, sarap inihaw nito, oh. 120 po yung per kilo na mga isang tamban po dito. Sa mga mahilig po mag-inihaw ay meron na po dito mga latagan po ng mga tamban na inyong mabibili sa halagang 120 ang mga per kilo. Alright, so kay Nanay Noemi, ang latag ni Nanay Noemi, dorado. Ayan, oh. Rado na lang. Ala na. Ubus na ang bangus mo. Walang bangus. Nahanap ka kahapon ng ano mo, followers mo. Ang tagal mo raw dumating. Sabi ko, maaari ang nag-vlog. Nag-vlog po ako kahapon, di ba, Nay? Oo. Sabi niya, gusto niya lang daw mag-shoutout sa'yo. Kaya lang po. So ito naman yung mga latag ni Kuya Warren, no? Ganda ng mga snapper natin. Binduan at mga isdang barakuda dito sa latagan. Yan ang mga latag niya rito ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Magkano presyo nito? At 240 sa mga per kilo, no? Ang ganda. Fresh na mga isda at napakasarap sa sinigang nito. Binduan, Kuya Warren. Parehas lang 240 mga per kilo, no? Yan po yung update natin sa kanyang pwesto. Kuya Warren, salamat. Dito naman tayo sa mga latag ni Paring Rodi, no? Mga local salmon. Tapos mga dalagang bukid na bilog. Ayan. Tortillo. Pre, magkano kilo ng dalaga? Isa lang, uy. Isa lang. 180 na lang. 180. So, presyo po ng dalagang bukid, 180, no? Ba't nandito ka? So, yan po yung presyo ng mga bangus na kada piraso. At mga per kilo dito ng mga tilapiyang Batangas. At presyo dito ng mga tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga pusit, kalawang, no? So, tumpukan. May ako maghuhulog na lang na pag makauwi na sila na ha. Hindi ako makasama, maghuhulog ako. Magaling na rin na, okay na? Nakabalik na yung kulay niya. Magkano pusit? At 200 ang per kilo. Yan po yung presyo, 200 pesos ang per kilo, no? At may mga tumpukan din po rito, no? Pre, thank you, salamat. Alright, so yun po yung ating update dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market. At wala pa gaano tayong mga nakitang latagan, no? Ng mga isdang bato. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So, lagi po tayo mag-iingat sa ating mga paglalakbay o pamimili dito sa Malabon. At
Ang sabi po nga natin ay hindi porket mura ang mga nakikita po natin mga latagan dito ay okay na. So suriin po natin lagi ang ating pamimili para maiuwi po ng maayos sa inyong pamamahay, no? Good morning po, nanay. Ayan po yung mga tumpukan ng 100 pesos na mga pusit. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.